Rinig nyo? Hi guys! Katatapos ko nag-film sa look na ito and yeah, tignan nyo naman, oh, kulot yung buhok ko guys. Nanonood ako ng Bold and the Beautiful. I'm very happy and proud of both of you today. Congratulations. Talk to your doctor about Vyberzi, a different way to treat IBS-D. Vyberzi is a prescription medication you take every day that helps proactively manage both abdominal pain and diarrhea at the same time. So, you stay ahead of your symptoms. Vyberzi. Oh my God, gusto kong mag-exercise. Pero guys, sumakit diba kahapon? I don't know if I showed you kahapon. Nag-exercise ako. Sumakit yung ano ko dito, as in sobrang sakit dahil sa push-up na yan. Yung nagpa-push up kasi ako. So, yun, sumakit siya. Hi guys! Nagmamarinate ako nito guys. Itong pork chops. Pork chops siya, malaki at saka tatlo at saka may skin siya which is really good. Ipa-fry ko lang siya diyan. Ang ginagamit ko palang oil is hindi olive oil. If you are frying different kind of, you know, food, use vegetable oil because vegetables is really good. It won't burn quick, you know. I don't know why olive oil is like intend to quick like burn everything like. Hello. Kain tayo guys. Alam nyo ba kung ano yung kakainin ko ngayon? Magkamay tayo guys. Ito pala yung sausawan ko. Ko is ano, suka at saka lemon at saka madaming garlic, madaming onion at saka ginger at saka sili. Kita nyo yung pula. And itong ano ko, pork chops. Ang gagawin ko is so yun. At ito, fried rice. Tignan natin kung matapos ko itong rice na to. Ang dami. Tignan nyo guys. I'm going to cut this skin. Ikakat ko lang siya at saka dyan sa ano. Ito oh, mga skin. Ikakat ko siya guys. Mga bite size. Para, di ba na ano nyo ito, naalala no? Parang pulutan ba, di ba? Kung mag-inuman. Pulutan, mga ganito. Ay, nako talaga, guys. Ito yung mga pulutan style. At saka gustong-gusto ko ito. So, I'm just going to mix that. Hala, ay, para talaga siyang pulutan, guys. Tignan nyo. Na ano na yung rice ko. Nabugnaw na. Hala, lamin ako eh. Fried rice. Parang hindi masyadong maanghang. So, let's pusa-pusa the sili. Hala, oy, ang sarap nito ay. Ano? Rinig nyo? Screen. Harap. Harap. Soy yung nilagay ko sa kanya. Soy, a lot of peppercorn, a lot of onion and garlic powder. And of course, I marinated it guys for like an hour. Like 4 hours, I think, minarinate ko siya. Sarap. Ang hangot, sarap ng sausawan ko. Parang nakinilaw lang ba? Skin, sarap. Higop sa baw. Alam niyo, yung ginger sobrang sarap. And pwedeng kainin talaga guys. Si Hobbs, ginoo ko. Yung pusa ko gustong kumain din.
Wag na bag. Sarap. Oh my God. Roxanne, no. You don't eat your dindin. Si Roxy din yung aso. That's for your brother. Harap. Very crunchy. Kita nyo ba? Maanghang din. Ay, nako. Alam nyo, nag-exercise ako kanina. So, kain na naman tayo. Ganito ang life ba? And then bukas, exercise na naman tayo. Kain na naman ulit. Yun naman ang buhay. Gustong gusto ko to. Sarap. Ang na-miss ko nito, isama nito is yung mga seafood. Lato at saka gusto. Itong rice, natatakot na ako. Parang matatapos ko ata siya. Fried rice kasi. Maganda isaw-saw dito ang okra. Ganun. Sarap. Oy. Wala ko eh. I have to stop. I have to stop. Kasi sabi pa nga, I have to stop eh. Kain tayo ng ano, garlic, ginger. Sarap yung ginger. Oy! Yun lang. Ito. Buto na ito. Kita-kits next time. Bye. Salamat guys sa panonood. Thank you guys for watching. Bye. Good night.
Anyway guys, I'm going to end this vlog. Nanonood lang ako ng Big Brother Celebrity. And I'm going to end this video. Para na akong panda kasi nagkampat na yung ano ko. Pero anyway, I'm going to bed. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night guys. Bye-bye. My bed. Look at your